Christmas ako kana kanang regalo. Kol! Podoy ako, Kol. Podoy ako, Kol. Hello! Aya! Salamat, Kol. Oh. Bye! Mabalik ko yung gabi ko lang. Salamat, Kol. So, ayun. Ayun. Okay kayo, guys. Okay kayo. Ikaw kaya Titing mo kay hatag kay Titing. So unya nang gabi kay. Tapos puting man ka kuya wag yun. Magbasket sabi unya nang gabi umatag eh. Basket man ni. Uy! So what's up mga kagahi? Gahit kuyan, gahit tanan. Ngayon mag-ano kami ng samyang kaso lang sa kanila black sa amin red yun eh. So ngayon na, umpisahan na namin. Ito na yung samyang na black. Ag makaunang ubos may 100. Ag challenge nito si Nunok at saka si Eric. 3, 2, 1, go! Kung wala yun, guys, yung, guys, sinunong talaga yung panalo, guys. Hagay! Ilong nga. So guys, ang nanalo si Nunok guys. May 100 siya ngayon. Guys, yan ang supporter namin. Tanaw diri ka ni Roque. Tanaw diri mo. Marami natin magkaon dito. Punduhan yung ba kalamay ba? Atin magkaon. Hilak mare. Naghilak ko siya rin. Dong, ikaw kayo magkanong pili. Tugod ka, Dong. Wala na ito, ang laway. Baga, sungwa ito. So ngayon guys, successful ang prank namin kasi ang sinabi ko black. Pero red pala yung pinapakain namin eh. Wow! Pinapakain. Mado Tagalog to, di man to Tagalog. Oy, Bisaya to. So what's up ang ating gahe? Ngayon, celebrate namin yung Christmas Day namin. So, tara, samahan nyo kami kakain. Ito lang yung simple handa sa aming Christmas. Hala guys, kain muna tayo. Guys, Mayo, what's out? Mano yung premyo ganiya katong Samyang Challenge guys. No. Guys, so talo siya. May premyo siya ng 20 pesos. Consumption price ba? Ayaw na. Like it, man. Ha? Consumption price. Consumption price. Consumption? Oh. Consolation? Consolation. Consolation? Ay na naagapon siya madawat ka consumption Guys, price. may matanggap pa rin siya ng consolation prize. So, talo siya ni Nunok, may 20 pesos siya matanggap. Pero talo pa rin siya. Consolation, 20 pesos lang to. Kasi Consumption price. talo siya eh. Oh. Okay. Daghang salamat mga kagay sa 20 pesos. Kapalit ito ko rin ginamos. Next game, may 100 pesos na naman. Ulit, guys. Okay, 100 pesos. Tara. Oh, so next game, magkakapatid na naman, guys. Katungkon. Wow, nice! Ang inyong buhaton, ako nibot na sa ilam.
ang pilihan ko asa dapit dire. Ha? Sige. Okay. Oh, so karon talikod sa mundo ha. Okay. Why ato bangay ha? Ayaw po tanawa rin do aring kuan. Why ato bangay ha? Wait sa. Okay. So pangitaon ninyo asa dapit ang 100 ani nilang duha ha. Oh, Okay, pwede na ako matubang. game! Sige. 1, 2, 3, go! Natumba. Kailangan ninyo dali! Tamba! So guys, pantay lang sila. Pero trial lang yun. 500. So guys, 500 lang yun. Pero trial lang yun ha. Okay na lang. Next game. Sunod ulitin naman. Baka. Di mo ganahan? It's a prank! Oy, sponsor di ay. Ay, datuan ni ate guys. Ay, uyaban na to ni ninyo. Kaya wala Guys. ni uyab since birth. Uyaban na ni kay namoy kwarta. Solid ba? So tino, na day tay kon day kanang Christmas gift ni ate. Dato ni si ate. Uyaban na ni ninyo di kay pa ni uyab. Baka kwarta sad mo eh. Mga kwarta mo uyaban ni ninyo. Flashback. So guys, magbukas kami na ng alkansya kasi Pasko na. Kay Madam Telma to nakagahi. So, ilang taon na to inumpisahan mo mag-ipon? 1 year. Ano naman ito? 5 pesos and 10 pesos. Then yun, 1 peso. 1 peso. At mga kagahi, maglaan kami ng kunting tulong sa mga kababayan natin na nasa lansangan. Magbigay kami ng kunting pamasko, Pamasko. kagaya Yun. ng bigas. Yun. Kahit kunti lang, basta lang makapagpasaya tayo ng tao. Yun, Eh. kagahi. And guys, hindi pa tayo nakaabot ng 100 subscribers. Kaya mag-subscribe na kayo at baka kayo yung makakatanggap ng load. Yun. Giveaway. Bisahan na namin mga kagahi. Wow! Punong-puno guys, oh. So, Dito sa gitna. kagahi, ano ko na, ibuhos ko na. Dami! Na po? Wow! Magkano kaya lahat to? Ma, isa no? So, mga gagahi, Tapos na po kami magbilang. At ito na po yung nabilang namin. yes. Ang nabilang po namin ay 24,488 pesos. Yun. Excited na kami makapagbigay ng pamasko para sa mga kababayan kababayan natin nasa lansangan. Yeah! Yay! So kaya
guys. Kasi Pasko na and na may pandemic tayo ngayon and hindi naman maganda kung tayo lang yung masaya sa Pasko and yung mga nasa lansangan hindi. Yung iba na natutulog lang, ganun, o ewan. Walang makain. Kaya kahit sa Kahit kaunti, mahirap ngayon, mga kagahi, basta makabigay lang tayo ng kasiyahan. at sana ay kayo rin ay ma-inspire kayo sa gagawin namin. Kaya tara na! At i-share natin yung ating naipon.